Hello, kumusta na po kayo dyan? Sana ay okay lang kayo dyan. Binabati ko po kayong lahat, kahit anumang oras kayo dyan. Ang ating pag-uusapan po ngayon ay tungkol kay Pope Francis o Papa Francisco. Alam niyo namang balitang-balita ang kanyang pagpanaw sa araw na ito. Kanina raw mga alas 7:35 ng umaga doon po sa Roma, sa may Vatican City. Sigurado ako na marami ang nagluluksa ngayon, lalong-lalo na dito sa Pilipinas. Dahil ang Pilipinas ay third largest Catholic country. Karamihan po ng mga tao dito, ang relihiyon ay Romano-Katoliko. At kahit ang Vatican ay pinakamaliit na state o estado sa buong mundo, pero ito naman ang may pinakamalawak na function dahil mahigit 1 bilyon na Katoliko ang mga deboto sa buong mundo ang nasasakupan nito. Lalong-lalo na dito sa Pilipinas dahil karamihan sa mga tao dito ay Katoliko-Romano. Natatandaan nyo dati nung 2014 yata, dumalaw dito si Pope Francis dahil sa kadahilang gusto niyang damayan ang mga tao sa Leyte at ganun din ang mga Pilipino dahil sa naganap na isa sa pinakamalakas na bagyo nung bumayo ang bagyong Yolanda sa may Leyte. At siguro pangatlo na siya sa mga Santo Papa na dumalaw sa Pilipinas. Meron pang una na nakadalaw sa Pilipinas. Tapos pangalawa si Pope John Paul at siya ang pangatlo. Nung siya ang nakadalaw sa Pilipinas, natatandaan nyo bang nang gumanap siya ng misa dito sa Pilipinas ay dito naganap ang history na pinakamaraming dumalo sa misa. Dito po nangyari sa Pilipinas ang may pinakamaraming dumalo sa misa na umabot sa mahigit 6 na milyong katao. Dito lang po sa Pilipinas. At yan ay nagawa ng mga Pilipino. Dahil ang Pilipinas ay itinuturing ng Vatican na isa sa pinakamahalaga
na sakop ng kabuuang Romano Katoliko sa buong mundo. Ang tunay po na pangalan ni Pope Francis ay Jorge Mario Bergoglio. Siya po ay galing sa bansang Argentina at siya po ay kauna-unahang non-European na naging Santo Papa ng Vatican sa Roma sa loob ng 1,300 years. Kaya ipinagmamalaki po siya ng mga taga-Argentina dahil siya ang kauna-unahang Santo Papa na mula sa bandang Amerika. Sana sa susunod, baka Pilipino naman ang maging Santo Papa natin. E di magiging dangal rin ng lahing Pilipino. At magiging pinakaunang Asyano na Santo Papa kung mangyayari. Marami po ang nalulungkot dahil sa kanyang pagpanaw. Dahil siya ay itinuturing na the People's Pope. Sinasabing mga 40 times na siya ay nakadalaw sa mga iba't ibang countries all around the world. At natatandaang nung medyo nanghihina na rin siya ay nakadalaw pa siya sa Papua New Guinea at sa Timor-Leste. At kalalabas lamang niya po ng ospital, siguro mga about 2 weeks siyang nakastay sa ospital bago makalabas. Tapos naka-attend pa siya ng misa, naka-lead pa siya ng misa ng Easter Sunday. Bale, ang petsa po ay April 20. Pero di natin akalain na ngayong April 21, alas 7:35 ng umaga, siya ay papanaw at iiwan niyang mahigit 1 bilyong nasasakupang mga Romano Katoliko na deboto. Sana ay he may rest in peace sa piling ng ating Amang nasa langit. Kahit siya po ay may totoong pangalan, ang pinili niyang magiging pangalan bilang Santo Papa ay Pope Francis dahil siya po ay deboto ni Saint Francis of Assisi, isang santo na kilala na may pagpapahalaga sa mga mahihirap at mapagpakumbaba at nabubuhay sa simpleng buhay. Marami nagsasabing marami siyang magandang legasiya na iniwan dito sa mundo.
At dahil sa kanyang pagpanaw, malamang ay may hinahanda na namang papal conclave na magkakaroon ng isang bagong eleksyon kung sino na naman ang magiging susunod na Santo Papa as Vicar of Christ. Kaya kung sino man ang kaloob ng Diyos na ating magiging susunod na Santo Papa, sana naman ay suportahan natin at ipagdasal natin na mas lalo pa tayong mabibigyan ng magandang pamamahala at legasiya para ang ating iglesia ay magkaroon ng magandang pagbabago. Kaya sigurado ako na ang mga kababayan niya doon sa Argentina ay nalulungkot dahil sa kanyang pagpanaw. Siya po ay kagagaling lang sa ospital, pero wala tayong magagawa dahil medyo matanda na rin at may sakit. At siguro kaloob na rin ng Diyos na talagang nakatadhana na upang siya'y muling makapiling ng ating Diyos sa langit. Asahan na lang natin na sa susunod ay mayroon na tayong isa na namang bagong Santo Papa na ating susuportahan at mamahalin. At sana po'y marami kayong natutunan sa aking kwento at informasyon. At sana po'y kayo'y makinig muli sa aking mga susunod na video. Maraming salamat po sa inyong pakikinig at panonood ng aking mga videos at thank you very much once again. Thank you and until next time.